Amen. Alright, kaya na. They'll just come. Mana? Mag-food fight na? Yeah. Voodoo fight. Noodle fight. Yan, ganyan William. Walang buto yan. I'm just helping you, ha? Oh, yan. Hurry up for that. Gusto ko itong ihaw. Maraming rice, syempre. Ayan. Kumusta ang pagkain? Sarap. Sarap. Probinsya feels. Sarap. Okay. Nasaan kutsara mo? Kamay lang. Kamay. Filipino way. So salted egg ito. Tapos rice. Syempre rice. Oh, quite a lot. How is it? Sarap. Yan, nandito lang kami sa Sapa. Doon sa bahay, walang tubig, walang water source. So this is the water source. Yes. So pag maliligo, punta dito and then maghuhugas dito. May tabo ka ng dara? Walang tabo? Wala. Wala. Oh, sayang. Right. Lalangoy na ako. Maganda yan. Sobrang sariwa ang tubig doon. Tipong. So it's amazing that is the water supply here. There's no running water. Pag kailangan maligo, kailangan pumunta dyan, tapos maligo dyan. Actually, pwede naman maligo sa bahay nila, but then You have to collect the water. Yeah, which is hassle. Yeah, it's a lot easier. Dyan na lang. Kaya mga tao, kinokolekta nila ang tubig sa ulan. Yeah. Mas madumi yan. Kasi at least that is sariwa, bagong tubig yan. Pero pag maulan, William, kasi pag Si Sapa. it saves them from collecting. Oo. Kasi mahirap. Feels a bit sketchy. Yung tulay. Parang masisira. No? Kung masyadong mabigat ako. Oh. Makikita natin na ay kumukuha ng buko sa paraan ng pagkakawit. Kamusta? Masarap. How does it taste? Sariwa. Sarap. Yeah. Medyo mainit. Oo, kasi galing pa lang sa taas. Galing diretso sa sulo. Yeah. So this is how you eat the Filipino way. Yes. This is the spoon. Just scrape it.
So, does it taste? Sarap din. Yeah. Anong lasa? Buko. Campaign. Buko ni Bunbun. Buko. Buko. Bukan ko. Yeah. Sarap. Matabang. Pero at least ano yan, purong sabaw May ng asukal pa. gatas lang. Masustansya yan. Parang konti lang ang yelo. Kasi wala na, ubos na ang yelo sa tindahan. Masarap pa. Mhm. Yeah, ikaw na. Fresh buko juice. Purong ano talaga yan. Sabaw ng nyog. Buko. Tapos nilagyan ng evaporated milk para milky. Pero I don't think walang asukal yan. Matamis. Wow. Puro kain dito, William. Oh, nice. Uwi na ako maya-maya. I've enjoyed my visit here. Ibang-iba dito kumpara sa ibang parte ng Pilipinas kasi sobrang liblib dito. And yet, kahit liblib, still you feels like home dito. You won't Definitely. Yeah. You won't feel that you're out of place, something like that, because they'll embrace you as you are. Lalo na ikaw. Yeah. Mabait talaga ang lahat ng mga tao dito. Kahit na konti. Maraming pagkain dito. So, sana pabalik ako dito. Hope you've enjoyed this in-depth look into province life. Life dito sa probinsya. Yeah, and it's really nice to get to visit grandparents for such a long time. Tagal. Yeah, na-miss ko din sila matagal ko na sila hindi nakita. So, it's very emotional seeing them. But then, ayos naman. Na-enjoy ko. Masaya. Tapos maganda pa ang panahon. Oo, maganda talaga. Kung umuulan. Yeah. Medyo... Kung umuulan, hindi kami pupunta. Yeah, so I hope you've enjoyed watching. Salamat sa panonood. Like and subscribe. And I'll see you in the next video. Bye. Bye-bye!